Puro may gatrasis na. Ito ang anak mga nanay ko ano. Para sa kasami. Na mga trabante oh. Buntagay ko rin overtime nila gabi pag nagkuhan sa swimming pool, nagbuhos. Das 12 siguro ito ng man. Nindot na. Mong makanding oh. Mga ibuhian ro dire. Parang uban lagi maulayo biglaag. Tan lang gyud kay layo biglaag. Kasahatas mo tanom sa ubang tao. Me. Ngagan din no. Hindi ako maglawgan. Bebe. Saka mo dire we. Nailag dire. Saka mo dire sa taas. Saka mo dire sa taas me. Ang tubig. Dagan ba tubig? Dagan ba tubig? Alegria. Kuha ni Amerikano ang tagiya ni. Ang silingan nga sa kilometro klayon.